Anakan sa balang kasulatan. Ako nahadlok sa silot sa espiritu. Apat sila. Nahadlok ba sa silot niya kanino? Isulti ito nila. Kataw nakita sa iyong katawan na natin eh. Ang pito. Kamaanghel o nagbitbit sa datang mga panaksan. Mao ka na. Tanaw. Di ba naas balang kasulatan ang isulti sa kamaturan? Pagitaon nila ang nagsulti sa kamaturan o gana sa otoridad. Itan nila. Isang isulti sa mga pare. Di ba nasuko ka na kanila? Gipuganan ako na. Gipuganan ako. Kayo sa'yo. Bisan ganit din eh. Nakita pa na ako sila nga mahadlok na sila mulaban ko na ako. Ngayon maunahin ay panahon na masakal sila sa espiritu. Kaya sa'yo kanipandungan pa ko nila. Kaya kung maabot na ng panahon na, kung alam ka na ang itakdak, ay ang itakdak. Ikapay na lang ako. Kasahan, mauna-una na lang ako. Kudilit na ayaw. Kaya pagsigalan ako pagkatawang ako lawas din sa kalimutan. Kinakita mo na ko sila. Pagdili pa mo mabiyas naman. Bawa ko na lang. Iri ka pa sa panahon. Ayaban ko na sa katalagman ng kalimutan. Kaya nasayad ako. Kaya kumilang sila ka ng mga dagat ko. Papantan ako. Ikaw rin mo nagkaka. Ikaw rin may nagsakripisyo. Wala man silang sakripisyo bahin ko na ako. Inoan. Nangandoy pa man sila sa walay biling ng pag-anoy dito sa kalimutan. Yan sama na ko na. Kaya kung pasulti ko nila may ingon naman. Basi hindi mas tapos ang kalimutan. Ako ka nagipag-ignan kanila. Pabot na. Pabot. Kaya para sa pila kaya. Kanto sa iyapan. Ang ika na nga tugika na nga tos padulungan. Ang numero sa padulungan. Huwag mo na nga lang. Yan sana lang. Kumawat ng kalaan. Kumadyo ka kaya. Sa antong tutok sa kabuntakan. Ang agian ang itipas. Sa mga ginili. Magpaglakaw sa mga tao. At tos padulungan nga wala eh. Pantuhan. Ang ilang ipangandoy. At tos wala ilang muna ang kabulanan. Mumanos. Ang kasakit. Kaya mo patigbabaw ang tubig. Sa kasakit. Kaya mo tapas na. Ang pan. Sa pag-antas. Mumanos na. Ang tubig. Sa kasakit. Mga nasya. Kaya ang mga tubig. Busilaw.